Hello, Be. <clears throat> Magandang umaga sa lahat. Lalong-lalo na sa lahat ng mga OFW sa sulok man ng mundo. Ilan na lang ba ang bangs mo simula no nag-abroad ka? <clears throat> So, super big shout out pala sa ating mahal na presidente. No? Nais ko lang magpasalamat sa iyo dahil uh, napakagandang balita ang iyong hinatid para sa aming mga OFW. So, ngayon, masasabi natin nagluluksa na naman ang mga dilawan at <clears throat> nabigo sila sa kanilang hangarin. No, so magantabay na naman kayo kasi gagawa na naman sila ng issue at agam-agam para ikasisira ng ating mahal na pangulo or goberno So, ganun pa man is, thank you so much, Tatay Duterte, dahil pinakinggan mo ang aming hinanaing, ang aming daing, na mawala yung 3% na yan, ng bonggam bongga sa pill health na yan, dahil wala naman talaga kwenta yan. No? At shout out naman dyan sa mga mga kawatan, no, ng mga pundo, No, big shout out sa inyo. Kabaytani maglawig ang kabuhi nyo. O, oh, di ba? At sa mga nagsabi pala, no, sa mga grupo ng mga dilawan na tinawag nila ako kahapong bobo, no, dahil um, kinuyog ako ng mga dilawan, no, tinawag nila akong bobo dahil um, pinoprotektahan ko daw yung pangulo, et cetera, et cetera. So ito lang 'yung masabat ko sa inyo. Ito lang 'yung masasabi ko sa inyo. Bobo lang ako sa inyo paningin pero hindi po ako umaasa sa gobyerno. Hindi ako umaasa, hindi ako batugan, hindi ako palamunin ng gobyerno. Yan po 'yung isang bobo na kagaya ko. Yes, aminado ako. Hindi ako college graduate hindi ako high school graduate, pero elementary graduate ako. Pero kaya ko mabuhay sa sarili kong sikap. Kaya ko mabuhay sa sarili kong diskarte na hindi umaasa sa goberno. No? So, ang mula na yan, mahamba ko sa inyo. So, dahil minsan, ang tao na sobra sa talino, ang taong sobrang napaka-edukado at maraming natapos na kolehiyo, minsan sila ang may matinding masamang pag-uugali. Dahil kaya nilang gumawa ng masama dahil sa sobrang talino nila. Hmm. Amula na iya masabat ko sa inyo. No? So ngayon, bakit ako gumagawa ng video laban dun sa PhilHealth na yon? Dahil nasahanay ako ng damdamin ng mga OFW. No? kung gaano kahirap kumita ng pera dito sa ibang bansa kung gaano kahirap malayo sa pamilya kaya wag nyo ako itulad kay Lin Lawan na basta basta na lang bibitaw ng masasakit na salita laban sa gobyerno natin dahil sa may ah, dahil sa may pinanindigan siyang politiko mm. No? ngayon masasabi ko sa inyo mapadilawan ka man mapaduterte ka man mapadidis ka man or mapadilawan ka man isa lang ang ating isinisigaw rito na hindi matuloy yung 3% na mandatory ng PhilHealth yun yan yun no so kung dilawan ka man or didis ka man na isa kang OFW wala kang ibang hangad dito kundi ang matanggal ang ano na yan yung bills na yan na kinakasa ng mga senador. No? Dahil yan, ha, malamang, pakana na naman ng dilawan yan para masisi ang presidente. Gagawa siya, gagawa sila ng paraan. Yan po ang sobrang talino. Yan ang sobrang talino ng tao. Sa sobrang talino ng tao, nakapag-aral ng kolehiyo iba't iba ang kursong pinagkukuha. Makakagawa sila ng masama laban sa bayan nila, laban sa bansa nila, laban sa mamamayan. No? So, mas mainam pang maging grade 6 ka lang na hindi ka umaasa sa gobyerno. Kahit elementary graduate ka lang, kung oh may guts ka, may glory ka, kung masipag ka, at may tiwala ka sa sarili mo. Kaya sa mga basher ko, na kumuyog kahapon sa live ko, ha, wala akong ibang hangad kundi mawala yung 3% di ano na yan, na mandatory na yan. Yun lang yun. So, kung minamaliit yung pag-English ko, who are you? I don't know you. You do not know me also. Huh? Kaya wag ako. Dahil isang simpleng mamamayan lang din ako. Isang simpleng OFW lang din ako. Na kumakayo dito, nagpupuyat dito ang pinaglalaban ko rito is yung mawala yung mandatory na yun para sa lahat sa buong OFW hindi lang para sa sarili ko hindi lang para sa presidente ha yung mga nagsasabing basher dyan nagsasabi na inuuto ako ng pangulo wala may naguto sa akin sarili kong opinion to ha kaya wag kayong mga ano kayo, kayo mga basher kayo, kayo mga dilawan kayo, mga basher kayo. Ha? Tandaan nyo, dami account lang kayo. Ha? Halos karamihan sa dilawan, dami account. Totoo yan, real talk yan. Direct to the point kasi ako magsalita eh. Ha? Pero, kahit dilawan ka pa, kahit DDS ka pa, isa lang ang hangarin natin dito. Ha? Ang mawala yung 3% na yan na mandatory. Yun lang. Lagay natin, magtalo kayo diyan, no? Comment to comment, no? Dilawan versus DDS, comment to comment hanggang doon lang. Hindi niyo maialis sa puso at isip niyo sa dugo na nanalay tayo. Pilipino pa rin tayo. OFW tayo lahat dito. Ha? Huh? Mm. Kaya wag niyo ibas niyo ako, sabihin niyo ako bobo. Hindi ah. Hindi ako piktado dyan. Mm. Mali-mali yung pagla ko. Mali-mali. Yes, bobo ako. Pero hindi ako kawatan sa kaban ng gobyerno. Hindi ako yung buaya na nasa hanay ng gobyerno. Mm. Mas mainam pang kumuskos ka ng anodoro, mas mainam pang magpuyat ka, pinagpuyatan mo ha? sa malinis ng pamamaraan hindi sa uh, kaban no. so ngayon kahit uh, kahit ilang beses pa kayo mapadilawan, mapapula, mapaputi mapayelo pa yan or ano pa yan mapabayulet pa yan hindi nyo na maibabago na kayo at kayo pa rin ang kakayod para sa sarili at pamilya nyo ha? mariusip kayo mag uh, magbabas lang kayo sa akin, sabihin nyo bobo, pinarmahan ng ano, fake news kayo eh. Oh, ngayon nag-declare yung pangulo, ano kayo ngayon? Nagluluksa kayo ngayon. Nagluluksa kayo ngayon. So ngayon, ano na naman ang gagawin nyo? Gagawa na naman kayo ng panibagong uh, kalukuhan, panibagong kaguluhan para ipanlaban nyo sa presidente. No? Bakit hindi nyo naisip, ha? patapusin nyo muna ang virus. Patapusin nyo muna ang paghihirap natin. Ha? Dahil maraming OFW na walang trabaho ngayon. No? Bago nyo ipasok ang politiko, ang maruming gobyerno. Ha? Bakit hindi kayo magkaisa dahil para dito sa corona na to? Lahat tayo lockdown, lahat tayo quarantine. Inuuna nyo pa rin, dilawan, DDS. Mas mahalaga pa yun sa inyo. Mas malag mahalaga pa yung paninigaw nyo sa social media, nagsisigawan kayo na ganito, baloktot na gobyerno, baloktot na ganito, baloktot na kwan. Bakit hindi nyo unahin yung, yung naka-quarantine tayo, naka-lockdown tayo? Bakit hindi kayo magdasal? Mas inuuna nyo ang politika. Mas inuuna nyo ang gobyerno. Kung talagang mahal nyo ang bansa, kung mahal nyo ang pamilya nyo, kung mahal nyo mga anak nyo, kung mahal nyo mga kalaguyo nyo, kung mahal nyo ang angkan nyo, hintuan nyo yan, didi, is dilawan. Magkaisa kayo. Magkaisa tayo mga OFW. Ha? Mariusip. At yung mga kawatan naman dyan, ihinto nyo muna yung pagnanakaw nyo. Ha? Dahil pagkayo kayo na matay, kapag kayo na dapuan ng COVID na yan, hindi nyo yan madadala sa imperno o sa purgatorio. Ano, ipamana? Ipapamana nyo sa mga anak nyo, sa mga apo nyo? Ano, lalaki ang mga anak at mga apo nyo na ganyan din kayo? Di ba, naka kayo? Nakakulihiyo kayo? Kum laude kayo? Mga suma, kum laude kayo? Lahat kayo may mga medalya? Bakit mga kawatan kayo? Oh, kayong mga batugan yan, ha, na umaasa lang din at palamunin ng gobyerno, kumilos kayo, bangon kilos. Huwag nyo ipakita sa mga anak nyo na nakahilata lang kayo dyan at nag-aabang ng grasya ng gobyerno. Hmm. Ipamulat nyo sa mga anak nyo kung paano kayo maging responsibili, ah, magulang. Hindi ka mo halik katungit dyan. Na-quarantine, na, na halik ka mo katungit. Halika mo, halika mo da, ayod-ayod, kagsunod na buwan, mga nganak na kayo, buntis na naman kayo. Unahin nyo muna yung, ano, yung is yung quarantine, lockdown, no? Walang mangyayari, di dilawan, magkaka, Sino nag-aaway sinyo, partido lang, tandaan nyo yan. Oh. So lahat tayo bobo. Lahat tayo bobo. Hindi lang ako. Pati ikaw. Pati ikaw nanonood. Pare-parehas tayo. Ha? Ano? Ano magagawa? Dilawan versus DDS. Magbangayan. Sa tingin niyo, mamamatay ang virus? Hindi. Saka na kayo, mag-issue ng ganyan ulit. Kung matapos na yung COVID na ito. Saka kayo mamili ng tamang kandidato na iuupo niyo. Rio kayo. Kaya big shout out sa mga basher ko na nagtawag sa akin bobo. Ha? Bobo man ako, pero nagsisikap ako sa sarili ko. Kumakayod ako para sa sarili ko. Tingnan yung mata ko, puyat na puyat na ako dahil nagsisikap ako. Dahil may pangarap ako para sa pamilya ko na hindi ko pwede asa sa gobyerno. So ngayon, ha? Sa mga nagbabasa akin, hindi ako dilawan, hindi rin ako didiis. Ha? Kung nagla man ako or may sinisigaw man ako rito. 'Yun ay dahil sa PhilHealth na 'yon. Ha? At kung may sinigaw man ako rito, yung anchor woman na 'yon na nilait ang mga siman. 'Yun lang 'yon. Ha? Dahil nasahanay ako ng mga OFW. Ikaw ba naman eh, ikaw ang naghirap ng pera mo. Ibabayad mo? Iutang ko nga hindi ko mababayad bayaran. Tapos sahod ko ibibigay ko sa Iba? No! No way! Di ba? So, yun ang pinaglalaban ko rito. Hindi ako didiis, hindi rin ako dilawan. Kaya bago nyo ako ibas, bago nyo ako sabihan na bobo, hoy, mas may, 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 may strategy pa ako kaysa sa inyo. Tandaan nyo yan. Mga bugok na to. Oh, sino ang nagbaba Kapwa ko rin OFW. Dilawan nga lang sila. So ngayon, ano magagawa natin? Oh, ikaw, nanonood ka. Ngayon, dilawan ka ngayon. Ha? Oh, ano magagawa natin? Sa tingin mo ba, uh, gusto mo rin yung 3% na yon? O, oh, limbawa, ikaw dilawan. Gusto mo rin ba? Hindi, di ba? Lahat tayo hindi. So, yun ang pinaglalaban ko rito. Ngayon, kung may binitawan ako salita, kung may tinamaan man na mga batugan, hindi ko kasalanan yun. Bakit? May minention pa akong pangalan? Wala, di ba? Oh. Sa hanay ng mga purpose, ano ang pagkasabi ko? Ano ang pagkabanggit ko? Para sabihin yung naiingit ako sa mga purpose. Ang matatamaan lang sabi ko, 'di ba? Malinaw na malinaw kahit i-review niyo yung live ko kahapon, kahit i-review niyo 'yon. Ano ang pagkasabi ko? Hindi lahat ng mga purpose dahil may mga purpose na may mayroon trabaho, merong purpose na mga OFW. So ano ang pinapatamaan ko yung nasa loob ng bahay na naka short, na naka no? Na na nagpapaganda ng bahay nila, nagpapaganda ng buhay nila, nagsusugal. Oh. Oh, ano masama doon? Ha? Huh? Wala ako problema sa mga pensioner, sa mga matatanda na dahil sila ang kailangan tulungan, sa mga mahihirap sila ang kailangan tulungan. Pero 'wag naman sana 'yung mga mga video bata-bata pa na maging batugan. Huwag nyo i wag nyo i ano yung mga anak nyo palakihin ang mga anak nyo na hangga't may administrasyon tok tok kayo ng tok tok ng kaldero diyan ipamana nyo rin sa anak nyo paglaki ng anak nyo ha minor de edad pa lang buntis na ha minor de edad pa lang buntis na at mga tok din ng wala silang makain paano wala silang makain pito anak walo anak oh dapat pag tatlo na anak nyo palaygit na kayo, pantanggalin nyo yung mga ibayag nyo, mga lalaki. Ha? Pang ikapuna na da yun. Pag kayo babae, tanggalin nyo yung mga tinggil nyo para hindi kayo anak ng anak bawat taon. Kag-isisi nyo sa gobyerno at siraan yung gobyerno. Kahit ilang beses kayo magpaupo ng presidente diyan, wala na yung pagbabago, magulo talaga ang bansang Pilipinas natin. Kaya nga tayo nag-abroad, di ba? Dahil wala tayo doon mahahanap na trabaho, lalo na pag undergraduate ka. Kagaya ko. O, ano, kung nasa Pilipinas ako ngayon, di sana ngayon nagpatok din ako, nagsisigaw rin ako na wala to, kwenta na administrasyon, walang kwenta, kwan, gutom na ako. O. Mariusip, kaya tigil-tigilan nyo ako, kakabas nyo ha? Kaya dahil buo, buo man ako sa inyo paningin, nagsisikap ako para sarili ko. Hindi ako DDS, hindi ako dilawan. Kung ano man sinisigaw ko, sa akin na 'yon. Naririnig ko yun sa social media. So, may karapatan ako. Internet ko 'to. Bakit 500 gig ang internet ko per month? Oh. Kung hindi ako nag-abroad, may internet ako? Wala. Mm. Sarili ko pirayan. Sarili ko video 'to. Sarili ko Facebook 'to. Mm. Kung ayaw nyo sa Facebook, oh, magsilayas kayo. Nagagalaiti -nag -nag kayo, natatamaan kayo. Ako, puntriyahin nyo. Sa tawagin nyo ako bobo. Bago daw ako mag-react. Alamin ko muna daw ang lahat. Ano akala nyo sa akin, investigador? Ay! Ano akala nyo sa akin, si Dr. Noques? Atorne Noques? Tuntun yan Bakit? Ang pinaglalaban ko rito yung 3%. Ha? Huh? Hindi lang para sa sarili ko, sa buong OFW. Ha? Huh? Alam mo kung bakit? Ha? Huh? Ma, ma Mabigat sa bulsa yun, masakit sa bulsa yun. Oh, kung ipagsama mo yung buong taon na hulog, hindi naman nagagamit. O, oh, di ba? Oh, hindi naman nagagamit. So, yun lang yung pinaglalaban ko rito. So, sorry naman, siya natamaan dyan. So, kung natamaan ka, magbagong buhay ka. Ha? Kumayod ka para sa sarili mo. Hindi yung mag lang kayo ng biyaya ng gobyerno na kukuwanin dito sa kakaba ng OFW. How dare you? Muri nyo? Mga murion ka mo? Hmm. Ako, ako pabirahon nyo? Oh. Kung ayaw nyo sa live ko, magsilayas kayo sa Facebook ko. Hindi ko yung kasalanan kaya Facebook ko public ito. Pero yung Facebook ko, original ini. Oh. Yan talaga ang real name ko sa totoong buhay. So, wala akong tinatago sa buhay ko. Lahat yan. Oh. Wala akong tinatago. Real name ko yan. Kahit saan tayo magpunta. Real name ko yan. Mm. Kaya mo lang na, kaya tigil-tigilan nyo ako ha. Dahil ah, uh, hindi ako nagaano sa inyo, hindi ako naghihingi sa inyo, hindi ako nanlilimo sa inyo. May kusa ako, may sarili akong pagsisikap. Kaya ko harapin mga amo ko, kaya ko mag-explain ng sarili ko, kahit saan ang gulo, suicide ang buhay ko. Hindi ako takot. Anong samba ka? Oh. At hindi rin ako agen sa gobyerno. Hindi, huwag niyo ako itulad kay Len. Ha? Huh? na, dahil sa pinaglalaban yang kandidato, dahil sa pinaglalaban yang dilawan. Eh, hindi, hindi. Huwag niyo kay sa kanya. Dahil ang pinaglalaban, kuya rito, yung tunay na katotohanan, realidad. Realidad ng pamumuhay natin, yun ang inaano ko. Hindi ako nakabase sa mga gobyerno, hindi ako nakabase kung sino man dyan. Hindi ko nakabisado ang senador. Hindi ko nga kabisado kung sino ang mga congressman dyan. Kung sino ang mga vice president dyan. Hindi ko nga kabisado. O, oh, ngayon kung hindi ko kabisado, tawagin niyo akong bobo, mga mango. kamo? Pinangbunggo. O, kamo karamang... Hmm, mahaboy ko basura. Nag-live lang ko. Ang init-init dito. Mariusip. Kaya tigil-tigilan yan. Mapadilawan ka. Papadidis ka. O, sige, game. no Kasi libangan natin yan. Lalo na kung OFW ka. Kung ikaw isang OFW na dilawan ka at yung kabila is DDS, sige, game. Magbatuhan kayo na masasakit ng salita dyan. Magbatuhan kayo. Kung nahuhomsik kayo, sige, gawin nyo. Pero hindi nyo maali sa isip at puso nyo sa dugo nyo, Pilipino kayo. Kahit palitan nyo yung gobyerno na yan, kahit sino iupo nyo dyan, ha? kayo at kayo pa rin ang kakayod para sa pamilya nyo, para sa mga anak nyo. Kaya palakihin nyo ang mga anak nyo na ma may responsibilidad sa buhay. Hindi yung palakihin yung anak nyo na nandun kayo sa tungitan, itan, nandun kayo sa madjungan. Ha? Yung wag nyo ipakita sa mga anak nyo na taon-taon nanganganak kayo. Nakala nyo naman mga baboy na yun ka mo. O. Yung mga lalaki dyan, nagkatok katok kaldiro, Ha? Magsitrabaho kayo? Kadlagko siyang itlog nyo? Kulubot ng itlog nyo? Ngayon pa kayo nakaramdam ng gutom? Isisay niyo sa guberna? Nagutom kayo? Bakit tumanda kayo? Bakit nung bata kayo hindi kayo namatay sa gutom? Kung kailan na si Duterte yung presidente, nakaranas kayo ng gutom? O, oh, mamatay na sila kuno sa gutom, pero naka-internet ang mga sapat? O, oh, wala na daw sila makain, yung iba nga pinadayaw yung bigas, binalik nila. Hoy, shout out sa mga nagbalik ng bigas. Ay, ah, hindi daw makain yung bigas. Mga animal kayo. Ha? Mamatay ka muna sa gutom. Mga sapat ka mo. Hmm, pili pa ka mo siyang pagkaon nyo. Gakaon ka mo ganit tarugo, nga wala ka panginaw. Bugas na, ano, ayaw nyo kainin. O, may nakita ko, nagbalikan sila ng bigas daw, hindi daw makain. Mga babae, ang laki ng isa. Ngayon, tanungin kita. Ha? Bakit tarugo ka ba? Namo mo ka sup-sup nga wala ka panginaw nga baho itlog. Tapos ngayon kanin hindi nyo makain? Ay chusi pa ka mo. Who are you? You are rich woman? You are not rich woman? Para mag ano kayo? Tingnan nyo yung video nyo. Ha? Yung bahay nyo. Kung, di, kung sino pa yung payag ang bahay, sila pa yung mga reklamador, mga sapat ni. Hindi daw makain ng bigas. Binalik nila yung bigas dahil hindi makain. Gabaan kamo sang sa grasya. Oh, hindi makain, alin yung sop-sop tarugo, kabana nyo. Mm -hmm. Viral-viral sila, reklamo sila sa Pangulo, hindi daw makain yung bigas. Tarugo, kabana niyo, alin yung ka sop-sop, danga sa buton? Mm -hmm. luti, amo lang na madamo, salamat, no? So, um, ito, ginawa ko tong live na to para sa mga basher na tinawag nila akong bobo, kinay, kinuyog nila ako sa group kahapon pa. Ang dami kong nababasa sa inyo. Ha? So, ito yung bobo. I stand my, my dignity. Yun I stand my dignity. Proipa porite. sanitare. O, oh, charite. Basta may te. O, ibig sabihin, te. Te, te. te. oh, basta may te. O, oh. sa ilonggo, patarugo. Ha? Kaya huwag kayo mag-ano na hindi, eh, hindi daw makain yung bigas. Tingala, kung man sabot, siyang banan. Yung lang, kamo siyang sop-sop, tarugo. Mga sapat, yung mga palatsyon eh. Mm. Walang na, sukran. At maraming salamat, Tatay Didong. President Duterte, maraming salamat. At yung puso mo is na sa aming mga OFW at pinahinto mo yung ano... No, maraming salamat sa iyo at uh, saludo ako sa iyo. Thank you so much. Thank you so much. I love you. No? Shukran. Thank you, again. No? Ah uh, sana uh, maging okay ang lahat, no? At uh, kung ano man ang ibato nila sa iyo, ano man ang paninira sa iyo ng mga dilawan, isa lang masabi ko sa iyo, ingatan mo 'yung sarili mo. Ingatan mo 'yung bansa natin uh, salamat sa pagmamahal mo sa amin no uh, at sa mga baser diyan at sa mga kontrapartido uh, unahin niyo muna yung suliranin natin ngayon bago niyo uh, unahin yung mga pwesto at kapangyarihan niyo sa pwesto sa kung ano diyan ah kay sa hanay ng mga OFW sa ngayon, maraming nagugutom, no? Sabay-sabay natin sila ipagdasal na matapos ng lockdown, matapos na tong paghihirap ng ibang OFW na hindi sila na, hindi na sila makakain dito, Nairapan na sila rito, no? Na, sila kung ano ipadala nila na pira sa mga sa sa uh, pamilya nila. So bago natin unahin yung hin, yung mga politiko na yan, sabay-sabay no? tayo mga muyo na matapos na ito at magbalik sa normal. No? Kay panahon kita makaramatay ng Japon. mo lang na, no? At sana, yung mga no work, no pay, ay lakasan yung loob nyo. Ah, uh, magdasal kayo. No? At huwag kayo mawala ng pag-asa dahil habang humihinga tayo, may pag-asa, tiwala lang. Mm. Yung bale, ito pakatandaan nyo, yung baleo nga sa kalsada, ilang taon naggumagala sa kalsada, walang bahay, walang matinong isip, no? Nabubuhay nga sila sa kalsada, di ba? Tayo pa kaya na matino ang isip natin, may pag-asa tayo. Ha? May pag alahat tayo may pag-asa. Importante, uh, ma uh, masigla ka may, may baga ka may heart ka may small intestine ka may large intestine ka may gallbladder ka may kidney ka still alive and kicking tinggil mo nagakiling-kiling tarugo mo nagatindog-tindog masasabi mong thanks god buhay ka pa thanks god may pag-asa pa siguro nagkulang lang tayo sa katok sakanya kaya nakakaranas tayo ng ganito, no? Sana maging okay ang lahat. Yun lang yun. Dahil hindi sagot sa COVID na to, hindi sagot ang politika, hindi sagot ang DDS, hindi sagot ang dilawan, kundi na sa atin mismo, no? Kaya sana, yun, ang ipagdasal na unahin natin yun, lalo na yung mga kapwa natin, OFW no, dito, na wala na bugas, wala gatas mga anak nila. Mula na, thank you. Sukran. Hindi man ni mapatay man, ano ni man, naghangang, hindi po tago na silpon.